Hello everyone! Ano kayang magandang gawin today? Day off ko kasi ngayon at saka umuulan sa labas. Dito lang ako sa aming window side. Nagmumuni-muni. Naantok ako? Ano ba yan? Oh, dear Lord. Ay, sarap matulog pero ang dami ko pang gagawin. Tingnan nyo guys yung mga bulaklak ko malapit na mamatay. Ayan. Ayan siya. Yung iba. Summer na dito kasi December. Yung summer dito nagsisimula ng December sa Australia. Pero hindi ko alam. Baliw talaga tong weather dito kasi kahapon or nung isang araw ang temperature umabot ng 38 degrees. At saka sobrang init talaga. Pero ngayon, kahapon mainit din 38. Pero ngayon, tignan nyo umuulan. Umuulan sa labas. At sa loob ng bahay, sobrang humid. At saka sobrang lagkit kaya. Ay nako. Baliw na weather. Lunatic naman yung weather dito sa Australia. Minsan sa isang araw, umulan, humangin. Kanina ang lakas ng mga thunder. Sa isang araw, uulan, hahangin, aaraw, uulan. Minsan pa nga, nag-hail pa. Ewan ko. Tinago ko na yung mga winter clothes ko kasi nga summer na. Pero ngayon, balik na naman. Ay, nako. Anyway, nag-iisip lang ako ng aking gagawin. Magtutupi na lang kaya ako ng damit. Ay, sino ba dito ang nagtutupi ng damit at saka pag nagtutupi, inaantok? Nakakaantok talaga pag magtupi ng damit. Sarap matulog pero hindi pwede. Kasi this is only my day off and this is the only time I can do some housework. Buhay nanay. Sinong mga nanay dyan na makarelate? Kahit day off walang magawa kasi dapat magawa ng mga household chores. So, magfo-fold na lang ako ng damit kasi 3 basket na yung damit na ifo-fold ko. 2 linggong labahin, hindi pa na-fold kaya ayan na siya. 3 basket. Oh dear, samahan niyo ako tayo magtupi. Para pati kayo antukin. Magkukentuhan na lang tayo while doing this. Nalala ko tuloy sa Pinas dati na pag naglalaba kami sa balon. Sa balon kasi yung namin labahan kasi wala pang tubig sa probinsya kaya lalakad kami sa papuntang spring. Tapos doon kami ng palanggana sa ulo, ilalagay yung mga labahin sa palanggana sa ulo at saka yun, ang layo-layo ng labahin tapos iha-hand wash pa tsaka ibibilad sa araw at pag walang araw, yun, amoy patay. Bango. Magkakape tayo mamaya at saka magluluto ako ng mayroon akong marinate doon na chicken. I think gagawin ko yung mang inasal. Niluluto ko sa barbecue. At alas pa naman dito, maaga pa. Ko yung Christmas tree namin. Itatayo ko at least matutuwa yung mga bata sa Christmas tree. Kayo guys, nyo na ba yung Christmas tree nyo? Naipatayo na? Naipatayo talaga. Parang late na yata maglagay ng Christmas tree ngayon. Pero doesn't matter. We still have time. At least meron Christmas tree kahit konti. I think it's gonna be a not so bongacious Christmas this year because we have a lot of things to pay this year. Lalo na yung aking fine. So, muna sa budget. Kaltas-kaltas muna sa budget ngayong year na to sa Pasko. Kaya
Hopefully next year, I'll get a new job. Hopefully. Kasi may may inihintay akong something that will change my career forever. And I will be glad to have that. I'm just waiting for something, and yeah. So hopefully, fingers crossed. Pag dito kasi day off, dapat hindi mo talaga mararamdaman day off, lalo na pag mami ka, kasi day off mo nga, ang ginagawa mo naman, naghalinis ng bahay, nagluluto, naglalaba, nagtutupi. Kaya, hindi rin siya matatawag na day off. Day off nga, pero walang bayad. Day off talaga, wala naman talagang bayad. Pero it's alright. At least the house is clean. Got some things done. Which is alright. Kasi naman siya pag ang bahay madumi at kalat. Parang ang utak mo kalat rin. Diba? So, malapit na akong matapos. At yung mga bata kasi tulog kasi ngayon Sunday. Napagod yata kahapon doon sa Christmas carols. So, very muggy here today kasi umuulan sa labas. Sa atin, sarap sanang kumain ng saging, tapos may bagoong pag umuulan, at saka makikipagtsikahan sa kapitbahay. Pero dito kasi, meron ngang kapitbahay, hindi mo naman friend. Minsan lang mga kapitbahay na nagiging friend. Pero sa atin talaga, pag nasa Pinas ka, halos lahat ng tao sa barangay, lalo na sa probinsya, lahat ng mga tao sa barangay, kilala mo. Dito, kahit, oh my God, kahit sa harap ng bahay mo, hindi mo kaibigan. Iba talaga dito ang buhay sa ibang bansa. Hindi katulad sa atin na lahat ng kapitbahay mo, kaibigan mo. O kung hindi kaibigan, kaaway. Yun lang. Diba? Dito walang pakialaman ang mga tao. Lahat kasi dito busy, kaya walang panahon na makipagtsikahan sa mga kapitbahay. Kasi dito time is really precious. Napakainit. Bakit parang sobrang alimuot kayo dire. Ay, mahumanang taniyo kita tulog na kay gusto. Sobrang antok na ako. Nakapagkape nga. Nung sa Pilipinas pa ako, hindi naman ako uminom ng kape. Bakit dito kasi naano na ako sa kape, na addict. Hindi ako mainom ng kape, hindi ako uminom ng soft drinks nung nasa Pilipinas pa ako. Pero ngayon, hindi pwedeng hindi uminom ng kape, or else lagi kang antok. Antok. Ay, nako, ang dami naman ito eh. Meron pa dun. Meron pa sa washing. Ongoing. Mga bedsheets. Humupa na ang ulan. At bibili lang ako ng tinapay. Kasi wala nang tinapay. Meron namang rice doon kasi nagluto kami ng pinsan ko ng rice. Pero wala nang tinapay para kay Bill tsaka sa mga bata. At bibili na rin ako ng fruits for school. So, let's go. Head to Coles. Dito na kami sa Coles. Bili rin kami ng pan. Pan dito, lang, $2. $3 na pan. At tsaka this one. Mura lang ang pan dito. 1 kilo ng bigas. $32.30.